Hello everyone, this is Misha and welcome back to the Unboxing Life. So for today's video, pag-uusapan natin ang ating Shopee haul. So it's been a long time since I've had my vlog and alam niyo naman pag medyo busy tayo sa kabilang channel, medyo yun nga, nasiset aside ko yung ibang mga unboxing videos na take ko na before and you know, ngayon ko lang ulit sila may papakita sa inyo. And since 66 sale, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga magagandang items or interesting items na na-haul ko previously and sa maniwala kayo sa hindi, those are mostly on free shipping. So, yun, medyo sanay na tayo mag-shop online, but alam niyo naman ako, medyo practical ng konti and kung saan yung pinakamura, like for example, when buying things online, lalong-lalo na yung mga kailangan, sa mga DIY projects ko, ang talaga pinipili ko yung bulk order and at the same time, mura and also, merong free shipping deals. Medyo sinuswerte naman tayo dahil marami tayong na-haul. These days, dahil nga it's June and in just a few weeks, mag-start na ulit ang school year. So, naisipan ko bumili ng mga ibang gamit. Not just for me and for other family members na nag-school pa rin, like my nephew. So, binilhan ko siya ng mga pens. Actually, naibigay ko na sa kanya. And these are the items that I have bought online. So, I hope you enjoy. Alright guys, so try natin tong refillable ink pen na nabili ko sa Shopee na worth 232. And pag open daw siya is iikutin mo ito. So ito naman pala, ang purpose pala nito is if meron kang ink na nakalagay sa small bottle. Ayan. Ito yung pang sock niya. Ganun. So isasak mo yung ink. Eh, since wala naman akong bottle ng ink, ang meron ako is yung refillable, yung replaceable na ano, na ink. So, ito yung kakabit ko sa loob. So, pagkabit niya, ang sabi is, itong part na to is yung ilalagay nito. Merong pressure sa pagtulak sa kanya para masalpak hanggang doon sa part na yun. And then, saka siya susulat. Yan. So, now, we're gonna try naman yung kulay blue. So, ibibigay ko na to siguro sa pamangkin ko para just in case na gagamitin yung pansulat or naman na. So, ito naman yung blue na ink. So, nakakatuwa. Nung college ako, wala kaming ganito pa eh. So, imaginein mo, pwede mo siyang maging pen mo for the whole year. Tapos, papalitan mo lang siya ng ink, diba? Ang bongga. So, ito, blue. Blue naman. Try natin yung blue. So, again, meron siyang pangsak ng ink pag naman yung nakabottle na ink yung anin mo. Ayan. So, ayan.
So, kailangan itong part na to, so masagad siya hanggang doon. So, I hope madali lang ito. So, bali, tutulak mo siya. Yun. Pag tumunog siya, supposed to be dapat susulat na siya. Yun, sumulat siya. This is blue. Cup niya. Pink. Pink yung napili kong color. Ano ba yan? So, ito yung blue. Next, itry naman natin is yung red. So, sa red naman, of course, we need the red ink. Madali siyang nabukas. So, dali. Tanggalin naman natin yung cup. Yan. Tapos, as usual, hindi natin kakailanganin yan kasi wala naman tayo. Pupunin ko muna yung kulay red na ink. Ang cute! Nung college ako, bakit walang ganito? So, nakakatawang maging estudyante sa panahon ngayon kasi maraming mga pens. Mahilig ako sa stationery nung bata ako eh. Hindi ako magsusulat. Kaya yun. So far, I think mas maganda yung penmanship ko kesa sa dalawa kong kapatid. Hindi naman sa nagbubuhat ng sariling bangko. Pero parang ganun lang ang ginagawa ko. So yan. So ilalagay mo lang ulit. And make sure na itulak mo ng hanggang sa mag-click siya. Yung may click na sound. Ayun. Pag nag-click na siya, dapat magsulat na siya. Ayan. Ito naman, color red. O, diba? Ang cute. Ayan. O, diba? So, makikita mo pa yung ink dito sa labas. May indicator pag paubos na yung ink niya. Diba? Super practical kasi imaginein mo sa ganitong worth na halaga ng mga pens, may libreng 2 pens and then 10 refills. So, sa nabili ko, bali 6 siya. Pero, for every set, may 2 pens. Your choice of colors. Kaya lang pare-pareho sila ng design. So, ang pinili ko is 2. Of course, sa isang set, 2 ganito, saka isang ink. Your choice of color. Pwedeng red, blue, or black. So, ang kalimitan na maginagamit natin, di ba, black sa mga pangpunta sa mga, ano, or sa office, ganyan, di ba? At ang maganda pa is na isasabit mo siya sa kiklip mo siya. Ayan o. Ayan. So, ang cute. So, malalaman mo pag meron siyang ink kasi medyo mabigat siya. At makikita mo may indicator dito. Like this one. Ayan. So, meron siyang ink. Diba? Ang cute. So, we have red, blue and black. So, bala kong irigalo to sa pamangkin ko or ibigay sa para meron siyang pansugat. So, imagine mo. Ang cute. Sana gumanda yung sulat ng pamangkin ko dito. Ayan o. Pwede siyang pampirma. Actually, maganda siya magpirma eh. Parang natutuyo yung ink niya. Anyway guys, I'll add the link in the description box just in case you want to buy as well. Ang ganda niya. So, super. Pwede mo pang regalo sa mga nag-graduate ng high school ngayon sa para maipang regalo mo sa kanila magamit nila for college.
sa ganitong halaga ko siya nabili. 386 kasama na itong silicone pastry or barbecue brush. And then, of course, may kasama siyang receipt. Meron din face mask pouch na mura lang. Plastic siya. And also, itong pastry brush, sobrang lambot niya. Meron din kaming pepper grinder, kaya lang nilalagay ng battery yon. Eh, minsan kasi ang hirap mamili ng battery. So, inisip ko, mas maganda meron din kaming manual. So, naisipan ko bumili. At ito naman ay mas mura siya compared sa mga nabibili sa mall. So, I ordered 2 of this. Yung may pang grinder siya. Kasi nakita ko doon sa mall, medyo mahal siya. Ito ay 40 pesos lang. At glass siya, di ba? So, lalagay mo yung whole black pepper corn. And natatanggal ba talaga ito? Parang hindi siya dapat natatanggal. Alright. Yan. Okay. So, natatanggal siya syempre kasi ito yung pinaka ano niya eh. Dito lalabas yung ano niya. At ito yung isa. Yan. So, wala naman siyang basag. Yan nga lang kailangan i-try kung makakaano nga ba siya. Mag-grind nga ba siya talaga. And of course, ilalagay natin to. So, manual pepper grinder siya. Yeah. Pero kailangan pala tatanggalin ito. Para pagkagana. So, dalawang binili ko. Isa para sa peppercorn. Isa para sa salt. Yan. So, I have yet to try kung okay siya. Made of glass. And then, ito of course is para sa air fryer. So, pang para yung oil niya dito masasala. So, I'll give this to my mom kasi need niya to for the kitchen. So, after using it for a few days, na i-practice ko na rin ng maayos at madali naman siya maikot. Counterclockwise or clockwise, kahit anong direction pwede siya ikutin. And also, napaka-pino ng napoproduce niya. And then, tinry ko siya dun sa salt, kaya lang itong salt namin is medyo basa. Kaya pag ginagrind mo siya, hindi siya masyadong napipino. And I saw in some of the vlogs, kapag bumili ka ng pink salt yung medyo coarse, yun, maganda yun para dito. Kasi medyo basa yung salt eh, kaya ganyan ang napuproduce niya. So, ayan naman sa pepper, diba? Sobrang durog siya. So, napakaganda. I love it. Great for lugaw. Ito naman is yung panglagay sa kunyari, nagluluto ka. So, ilalagay mo dito yung shansin. So, namili na rin ako ng mga atomizer. Ito yung mga refillable na perfume bottles na pwede mong gamitin at salinan galing sa mga malalaking perfumes. When I was in college, mahilig ako sa perfumes, but these days, dahil nga medyo masangsang sa amoy, hindi talaga ako masyado sa mga perfume. So, ang ginagawa ko is ang hihingi na lang ako sa mother ko or sa sister ko kasi na-realize ko na iba rin pala kapag meron kang perfume. When you're wearing a perfume, parang nagkakaroon ka ng impression sa mga tao. Hindi, totoo yun. Napanood ko yun sa TV na maganda rin na at least may perfume tayo. And it's been a long time since I took care of myself. So, with this small perfume, very handy lang siya. And for sure, pwede mo rin siyang ipang-gift
lalo na din sa mga mahilig mag-perfume at magdala sa bag nila ng mga pabango, ganyan. Huwag lang kayong magsasama ng mga kaibigan na mahilig manghingi. Sigurado maubos na kayo ng perfume. Joke lang. Good news! Today is 66 sale on Shopee! Because of that, you can get more with 66 peso deals, free shipping, zero minimum spend, and 10% off daily. So you can be one of the two lucky winners of 5,000 via Shopee Pay. So here's how. Number one is follow me and Shopee on Instagram. And then publish a carousel post with your mid-year finds and a screenshot of each item. And then number three is share deals that you are looking forward to this month with hashtag Shopee Mid-Year Haul and tag ShopeePH. So giveaway will run until June 30. Winners will be announced on July 8th. That's all for today. If you'd like to buy the items that I have bought online, yung mga pinakita ko sa inyo, you can definitely check out in the description box. I will post all my Shopee mid-year finds in the description. So anyway guys, thank you so much and I'll see you in my next video. Bye bye!